Mga kagwang, mag-harvest ako ng kalamansi mga kagwang. Kasi may mga marami ng hinog mga kagwang. Oh. Ano? Ang lalaki mga kagwang. Ang lalaki ng bunga mga kagwang. Oh. Oh. Ang laki. Tsaka kung mag-harvest kayo mga kagwang, huwag niyong hilain mga kagwang para hindi masira dito mga kagwang. Oh. Gupitin niyo ng mga ganyan mga kagwang. Oh. Ayan lang. Ganyan. Para maganda tingnan mga kagwang. Tingnan mga kagwang, gaano kalalaki mga kagwang. Buti lang mga kagwang, meron kami dito mga kagwang kasi mahal ito dito mga kagwang sa US mga kagwang. Nung nabili namin ito mga kagwang, maliit lang ito mga kagwang, tapos pag winter mga kagwang, lagay namin doon sa loob ng garage mga kagwang. Tapos nilagyan ko ng yung plastic, yung sa garbage mga kagwang, garbage bag. Yun mga kagwang para hindi siya masyado malapit yan mga kagwang. Tapos nung siguro mga 4 feet pala, nilipat namin dito sa lupa. Tapos yun nga, pag winter, tinatakpan namin ng garbage bag. Tapos yan yung na-harvest ko mga kagwang. Actually meron pa dito mga kagwang. Yan na lang muna mga kagwang. Ito na mga kagwang. Okay na mga kagwang.